Thailand. So, pag sinabi nating Bangkok, santol, matamis. Hi guys, welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Hey yo, what's up YouTube? Panibagong araw, panibagong challenge or panibagong mukbang guys. And for today's vlog, di naman obvious. Magmumukbang tayo ng santol or yung tinatawag nilang cotton fruit. Ito yung hinarvest natin kahapon kasi Sunday. So ito yung natira. Yung iba pinangayuda natin. So we will try to eat this. Tapos, but before that, babalatan muna natin Ganito kalaki guys. Ayan. So, sino dyan ang hindi marunong magbalat? Ganito lang yung pagbalat ng santol. Ayan. Ikot-ikot lang siya. Actually, yung mga previous vlog natin, may nakain na tayong ganito. But with the Leandrex Squad, kasama natin yung mga friends sa labas. So pag nabalatan mo na siya, ganun, hiwain mo lang ng ganyan. Okay, ganyan. Ganun mo lang. Guys, one. By the way guys, meron tayong pinakurat na sili, may nilagyan natin ng paminta at saka asin, saka yung sili. Ayan. Sili. Okay. Balat pa tayo ng isa, yung malaki. Kumakain ba kayo ng ganito guys? Santol. Ilocano, santol din. Sa Bisaya daw, sabi ni Ma'am Krishna, santol din. Kayo sa lugar ninyo, anong tawag nyo dito? Parang serious. Ito pala yung inartom nga suka. Ay, inartom nga sili. Suka. Ganyan guys, ganun mo lang. Yan, 2-0. Dito na kaya natin ilagay. Fresh na fresh to guys. Ang hinarvest natin kahapon ito. Fresh na fresh. Siyempre, pumasok tayo sa office kanina kaya nilagay muna natin sa ref. Kaya ito, habang binabalatan ko malamig siya. It's malamig. So ito na guys. Apat yung nabalatan natin. Ito yung hindi natin nabalatan. Kasi baka hindi natin maubos gabi ngayon. At saka may pasok pa bukas. So, ready na ba kayong maglaway? Sabi nila puro mukbang na lang daw ang ginagawa ko sa aking mga vlog. Pero I just want to share a good vibes habang kumakain ng santol. So, eto, nakita natin yung vlog ni Madam Krishna na binalatan niya yung santol tapos hindi pa niya kinain. Nag-iba yung kulay ng santol. Kaya, eto, hindi. Maganda yung kulay. So, sasawsaw natin sa suka na may sili. Try natin Si Madam Krishna hindi niya kinain ito. Nilagay niya sa gilid. Kaya tinawag na cotton fruit kasi parang cotton yung nasa loob. Ito yung pinakabuto. Sili. By the way guys, pag sinabi nating santol, tinatanong kong matamis ba yan? Siyempre, pag sinabi nating matamis, ang hinahanap na santol is yung kung Bangkok ba. Bangkok ito guys, Bangkok. Pag sinabi nating Bangkok, hindi yung yung place sa Thailand. Kasi di ba Bangkok, Thailand. So, pag sinabi nating Bangkok, santol, matamis. Kaso lang, pinagliian ito ng buntis noon. Kaya sinasabi nila hindi na matamis daw pag pinaglihian. Pero matamis pa rin Matamis.
Sobrang tamis. Yung balat nito ba't hindi kinain ni Madam Chris na masarap siya eh. Masarap. Ang ganda ng kulay oh, fresh na fresh. Kay Ma'am Chris na nangingitim na. Matamis siya guys, matamis. Hindi lang tayo maglalaway dito, kung hindi pagpapawisan na naman tayo kasi mainit. Mainit yung panahon. Hmm. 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 Ang tamis. Next. Yan. Sobrang laki. Next, second. Yung iba ginaganon pa ito, oh, para lumambot. Para lumambot. Para ito guys, oh. Makakakain ito. Si Madam Chris na kasi sinigregate niya eh. Cotton. Parang cotton, no? Na miss. Woohoo. Sili. Lagyan muna natin ng suka. Ako guys yung taong kwan, pag kumakain ng maasim talagang pinagpapawisan ako hanggang ulo, hanggang buhok. Kaya after ko kumain ng ganito para akong naligo. Yung iba linulunok yung buto. Linulunok tapos pag nagbawas, makikita nila yung kwan, yung buto. Naghihilo sila. Hi, nandiyan ka pa din, sabi nila.
pangatlo. Pangatlo guys, pangatlo. Gagawin mo ulit para lumambot yung balat. Para makain lahat. Parang kumakain ng cotton. Ayan, for those who are new to this channel, please consider hitting the subscribe button, like, comment, and share this video. And of course, the notification bell, don't forget, para ma-update ka kapag may mga bagong uploads ng Gentrix TV. Shoutout sa mga members ng Team Patusok. May mabibili ba kayong santol dyan sa mga lugar ninyo? Especially sa mga kaibigan natin nga sa mga mga kaibigan natin nasa ibang bansa, OFW. Meron man siguro, pero I doubt it, baka mahal kasi iba yung pan nila eh. Nanginat santol dito tayo sa baling bansa. So ayan guys, tapos na nating nakain yung tatlo, pero yung balat ng isa na dito sa gilid, kainan natin siguro later on. Medyo busog na tayo, tapos gabi pa kasi eh. Eto, bigyan na lang natin kay mother mamaya, kakainin niya. Tapos itong isa. So yan guys, hanggang dito na lang. I'll just end my vlog for today. Salamat sa pagsama sa akin sa pagkain ng ating mga santol. Hanggang sa muli, bye bye!